Kadako sa imong biling ka. Kanta. Di mo. Di Alright, kami sa Danbantayan Terminal. So, going to Pantalan. Padung namin sa Pantalan. Hopefully na ay Barko. Bakit? Pambo? pambot para sa kinanarga. May feeling na mag-landing. Landing, guys. Wala pa. Mag-iwo kami sa landing. Yay! Naku. Love. Balik ni please. Pilip ni Tia. 20. So, actually, ang kaninga bangka kay di-start na jud siya og larga. Atras na sila pero di pa balik na mo. Bigay, padung sila balik. Salamat! Uy, salamat kayo ya! Salamat. Foto na mo? Sabi kami, nag-awo, black chain. Init. Ha? Ari ko? Oh! Guys! Oh! Guys! I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, like my life inside a car. Hit the button, drive real far. Put that record on me, die. I'm dreaming of you, I dream of a new night. Fight in the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close, and could not this fight. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. What's up, people? Uy, dali lang. At last, naabot na gid mi diri sa Ginatarkan Island. Gintarkan. Gintarkan Island. Taas kayong biyahe, ikan sa North Bus Terminal, mga 4 hours good. So 5 hours apil na sa traffic. So nya, hapit ni bus beater mi, hapit mi biyahin sa Bangka. So, kinakuha siya ka ng ni adto nag siya sa loud nya, siyagitan yun na mo na kuya. Ibalik ni. Very good. 1 hour ang biyahe sa ikan sa daan. Bantayan pa doon dali sa island. So karon na mong ko mangita ni asami Mga ngaon for dinner. ug ugma sad sunod pa mga may lat kami diri. Unang-una, mausad unta. Lat ang amo diri. Unsa man inyo sudan, obi. Ang inyo unsa man niya, obi lat. Obi sad unta na. obe. Obi sad ya. Oo. Obi lat. Dili sa amon. Ang sad lat. Natawag ato ako bisita diri kay unsa man inyo di kuya
Sultihan, uy, sorry kayo ma'am. Kanta. Di mo. Di... Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang magbago. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you. Come out tonight when the moon is bright and gonna knock on fingers up until you door. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Ay, nadako sa imong bibingka. Mitulo na, mitulo na. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. At kala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Naniwala naman sa'yo, Oh, halab. ba't ngayon iniwan mo? Di mo alam dahil sa'yo ako'y di Nagsaya lang matagaling. ka. Di rin makatulog sa buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling ibig, sana di maging katulad mo na may pusong bato. Sige. Saan Dali ba? ka man ngayon?